Ano yan? Walang tindahan, di ko sinilip? Ha? Ayun o. Meron? Dito mo pa yung flavor. Sabi niya, tawagin daw kita. Kaya ay kumain kasama nila doon. Pero ko nga, diet ako ngayon. Baka bigla akong tumaba sa pakikot-ice niya. Chowking, gusto mo? Yes. Doon tayo, bili ka muna ng ano bago tayo mag-chowking. Anong chowking gusto mo? L'Oreal. Wow. Iwalay na po kami. Kaya wag niyo na po siyang tawagin na asawa ko. Ako, chowpan. At sa batas ng tao. Chow pan. Gusto ko pa. Hindi ko naman po kinakalimutan yun eh. Pero yung beses ko pa mamuulit-ulit. Chow pan. Hindi na asawa ang sabi ko sa kanya. At hindi po yung sagot sa tanong niyo. Kasi naliba ka na. Ganun ba? Hindi naman. Paano niya po nasabi yan? Eh, kakaiba yung ngiti mo dyan sa cellphone mo eh. Pagka lapad-lapad na kulang na lang eh, mapunit yung pisngi mo. Tapos kinikilig ka pa, nakala mo dalaga ka pa. Ano naman pong masama? Ayan, dapat tumasal ka ng naaayon sa edad mo. Nay naman eh. Bakit ba hindi na lang kayo maging masaya para sa akin? Sakaling nga meron na akong iba. Paano ako magiging masaya? Eh, kakahiwalay niyo pa lang ng asawa mo tapos may iba ka na kaagad. Ano na lang iisipin ng mga tao? Ha? Nagkalwa ka? Ay, hindi na naman. Ang bihira. Pati ko naman yung iisipin na di ba problema niyo pa? Eh, marami na nga tayong problema. Huwag mo akong sagutin ng ganyan. Ang akin lang, umalis ka na. Ngayon, ayaw mo lang sa asawa mo. Ano? Huwag ka naman munang mahirap ng iba. Intensyon mo muna yung mga anak mo kasi kailangan mo nila. Ito nga pangalan mo. Lagi hinahanap sa akin yung dati nila. Hindi ko naman masagot na direkta. Ano sabihin niyo? Wala na kayong pag-asawa kasi paano ka naman sasabihin yun? Sige na. Hindi ko lang nalaman. Sakto pala kasi specialty ko yan. At yan talagang niluto ko ngayong birthday mo. Paano niyo po nalaman na birthday ko? Tinatanong ko ba yun? Siyempre, nasa HR ko. Ay, malalaman ko talaga. Ay, oo nga pala. Kamuntik ko nang makalimutan. Bakit? Hindi mo ba pinagsasabi ng birthday mo ngayon? Hindi eh. Hindi kasi ako sarili na binabati. Hindi ko alam yung isasagot. Kahit magpapasalamat kasi, parang ang awkward. Hindi ka lang kita pwedeng batiin ngayon kasi hindi ka sanay. Hala, pwede niyo naman akong batiin. Pero huwag niyo lang isisigaw. Mapagbiro ka rin pala, no? Pero ayan nga, gusto ko lang sabihin na happy birthday, Darwin. Thank you, ma'am. Yung totoo, kayo pa lang talaga yung pumati sa akin. Hindi ka ba pinati ng family mo? Hindi pa eh. Pero ayos lang naman sa akin. Kasi kaunti lang naman nakakaalam ng birthday ko. Kasama na po kayo doon. Thank you ulit sa greetings, ma'am. Sakali ito sa carbonara. Grabe, ang sarap talaga. Wala ka naman. Actually, hindi lang naman yan yung kaya kong lutuin. Marami pang iba. Gusto ko ba talang kita bukas? Ayos lang po ba? Kasi nahihiya ako. Bakit ka naman mahihiya? Eh, ako yung naghalo. Tsaka oo, ayos lang. Hindi kasi ako bumibili ng pagkain sa labas eh, dahil kaya ko naman magluto para sa sarili ko. Eh, madalas may sobra naman, kaya tatangan na lang kita. Makakatipid ka pa sa pagbili-bili ng ulam sa labas. Nakikita kasi kita na dumadaan dun sa may karinderya bago mag-time in. Eh, hindi naman ko sinisira ko yung negosyo nila ha, pero nakabalita ako nun. At ilang beses nang sumakit yung tiyan ko. Pero matagal na yun. Doon na ako nag-decide na ako na lang magluluto ng baon ko. Ikaw ba? Hindi ka ba naman sinasakitan ng tiyan? Hindi pa naman. Mabuti kung gano'n, pero dadalan pa rin kita ng ulam. At pang merienda na rin. Pero nakakahiya pa rin kasi. Kasi hindi naman tayo close. Hindi naman sa ganun. Thankful naman ako kasi may isang tao na nagmamahal sa akin. Hindi naman ako humihingi ng kapalit, kaya wala kang kailangan gawin. Ay, meron pala. Ano yun? Tanggapin mo, tsaka kainin yung mga pagkain na ibibigay ko. Para hindi ako magtampo. Yun lang pala. Siyempre, walang masasayang sa mga pagkain ibibigay mo. Lalo na lahat, masarap. Actually, ako rin masarap. Ha? May sinabi ka
sa tuwing kasama ko si Darwin. Para akong bumabalik sa pagkadalaga. Sa kanya ko na lang ulit naramdaman ang salitang hiling. Wala rin ako halos araw-araw na akong nagluluto ng pwede kong ibaon sa opisina. Sinusobrahan ko para makasabay ko sa pagkain si Darwin. Natutuwa ako kapag pinupuri niya ang mga luto ko. Hanggang sa siya na rin mismo ang humihiling ng mga paborito niyang pagkain. Madalas siyang tumawag at mag-text kahit wala kami sa opisina. Minsan nakikita pa kami para lang kumain sa labas at magkwentuhan. Nalaman ko na isa lamang siyang simpleng lalaki na mataas ng pangarap, hindi lang para sa sarili kundi para sa mga kapatid niya na pinag-aaral niya. Habang tumatagal tuloy, lalo akong nahuhulog kay Darwin. Masipag niya sa trabaho, mapagmahal pa sa pamilya. Lumipas pa ang level ko, tuluyan natin yung tagusto ng Darwin. Sinipisikan ko maingay kung aamin ba ako sa kanya o hindi. Pero bago pa ako makagawa ng desisyon, ay inunahan na ako ni Darwin. Niyaya niya ako magkape pagkatapos ng trabaho. Sa kanya naman sa akin, mahal na raw niya ako. Hindi na ako nagpakipot pa. Sinabi ko rin sa kanya ang nararamdaman ko. Wala kasi akong pinagsabihan tungkol sa relasyon namin. Ayaw ko siya pag-chismisan. Di ako naman kasi na Sabay kayong kumakain, hindi kayo pagchichismisan. ang maririnig namin. At Tony, hindi ako papayag na masira kami ni Darwin dahil lang sa mga panghuhusga ng ibang tao.
sa asawa ko noon. Kaya naman handa akong gawin ang lahat para kay Darwin. Kahit pahingin niya na magsama na kami sa isang tahanan. Ito na lang. Baka na. Hoy, Imelda! Nasisiraan ka naman ng ulong babae sa akin. Bilisan mo ha. Paikot-ikot lang ako dito kung paalisin. Hindi na po magbabago ang desisyon ko. Excuse po, kukunin ko ba yung ibang gamit ko dyan sa